Yo, let's go mga idol, mga kaji. So, langaran, nice, langaran. Basta, bagong hunter na naman mga boss, no? So, sabi ko nga sa inyo. Kung na-check nyo yung Facebook page natin mga idol, hindi lang ako sa isang hunter kumukuha. Hindi lang sa isang INT mga boss. So, marami tayong kinukunan mga idol. Kasi pansin ko, no, hindi naman sinaano ko nga. Medyo, pag sa isang hunter lang talaga, parang lumalaki yung ulo ng hunter, no? Or yung INT. Pag sa isa lang kumukuha. Lalo pa yung dati mga idol, no? So, pag umakit ako ng bundok mga idol, mababa yung mga 17-19k binabayaran ko sa akyatan, no? So, ilang pirasong gagamba lang yan, selection lang yan lahat. So, kaya ganun. So, kumukuha na ako ngayon sa iba't ibang tao, no? Mas maganda kasi saka mas maraming papilian. Parehas lang din naman presyo, mas mura pa nga sa iba, no? So, ito. Kulay pula mga idol. Napakagwapong gagamba mga busing, no? Medyo bata pa nga lang. Baga kailangan pa siyang, hindi naman siguro, depende kasi, no? Depende, pero good shit na siya mga busing. Makunat-kunat na siya. Ang tikas na gagamba na ito mga idol. Pag napatanda ito ng mga 4 days, 3 to 4 days. Pabad sa araw, napakasolid mga idol. Langaran lines, langaran o larangan, basta yun, no? Ibang area naman to mga bossing ko. Check natin ito. Mapulong gagambaw. Ang saswabe idol. Derby size. Napakasolid. Napakasolid mga kaji. Sabi. Ang gandang gagamba. Napakasolid mga idol. Ang kapal. Laki ng ulo. Pakita ito mga idol. Puro pa lang to ano, nag-aagaw TM sa good size na. Kumbaga, agaw good size pala siya. Medyo malaki-laki siya hindi sa TM pero hindi siya aabot ng good size. Pero sa derby mga idol, pwede ito ano, reduce na ng onti sa kaha. Kasi makapal siya. Makapal na malaki ulo. Pwede siyang mabihayin sa haba. Pero kanya yung kapal, kanya yung laki ng ulo. So, mga give and take na laruan to. Pero kasi sa derby size kasi mga boss, sa derby yan, lamang yung kayang mag-sustain ng basaan kasi parehas maninipis eh. So, basaan mga idol, lamang talaga yung medyo makunat-kunat saka malaki-laki yung mga pata saka yung ulo niya. So yan mga idol, puro ko lang gagamba yan, pinakita ko lang sa inyo. Solid. So abangan nyo yung ibang laban mga idol, upload natin dito sa YouTube channel natin. Again mga bossing, lagi ako nagpapasalamat sa solid na suporta nyo. So, yun lang mga idol. Magandang gabi and God bless you all.